Hello everyone! Welcome once again to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. For this video, mag-share lang ko kung unsa ang mga stores dahil sa Cagayan de Oro kung asa mo makapalit og barato nga mga butang. For example, school supplies, kitchenwares, or mga gamit sa balay, or bisag unsa nga kanang pwede ninyo makita nga barato ra. So, this is all about a Nova mini haul and my recommendations of stores here in Cagayan de Oro City. So, if you're interested, please continue watching. Before ta magsugod, kung wala pa mo nakasubscribe, please click the subscribe button and the bell notification beside it para ma-notify mo each time nga na ako'y i-upload nga video. So, let's start. So, gahapon, nagpalit ko og more ni siya actually. So, gamay ra gid siya. Mini haul lang. So, ang back to school siya kasi most of this are for my son, si Ali. He is 5 years old and grade 1 na siya. And, yeah. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga binili ko para sa kanya. Ganun naman talaga, no, pag elementary, may mga list na ibibigay yung teachers nila para sa parents at yun yung bibilihin nila. Since hindi ko nabili lahat sa National Bookstore, pumunta ako ng Novo para maghanap ng mga bagay na kakailanganin niya na hindi naman ganun ka-expensive. So, yeah, so let's get started. The first item na ako ang ipangita kay toothbrush. Kasi sa school, kailangan lang magdala ng isang toothbrush, isang plastic plate, tsaka isang baso na plastic. Kaya, so nagpangita ako og toothbrush. And ito yung aking nakita. This is very cute. Ayun, nakita nyo. So, meron na siyang lalagyan. Ito, meron na siyang lalagyan dito. And it's blue, light blue and dark blue. Ayan, good for boys talaga siya. So, this is only for 35 pesos. Tapos, ingana na siya ka-nice. Ayan. So, diba? Nice. So, this is for 2 to 6 years old. So, tamang-tama para kay Ali. And then, the second item, bibilisan ko lang kay itong towel na para sa likod niya. Hindi ko pa ito napapakita sa kanya. So, this is for 25 pesos. And another one in different color naman siya, parang cream. This is for 25 pesos only. So, doon makakakita kayo ng mga towel na 15 pesos, parang gano'n. Tapos, makapal siya. Makapal siya. Tapos, yun nga, kailangan mo lang siyang labahan para mawala iyahang dulas na, tawag dito, yung madulas pagbago. So, kailangan mo siyang labahan. So, the next item naman ay itong mga socks. Kasi gakawala iyahang mga pares sa medyas. So, mauni ako ang gipalit. So, this is only for this one is gray. Buksan na lang natin. This one is gray with a number 38 on the, na dito. Ito here. May number 38 siya. Tapos, cute. So, baga po siya. Dili ko siya yung anak kanipay. So, this is for 15 pesos. Yeah, 15 pesos na. Tapos, yung next naman, still for 15 pesos. This is black naman with a white detail here sa kanyang Ayan, may nakalagay na sport. So, ito maganda. Cute talaga siya. So, for 15 pesos only. So, 30 pesos yung dalawa. Diba? Sobrang mura. Makakamura kayo doon. Ito kasi kailangan niya ng drawing book. So, ito may nakita ako. Kaya lang, parang pang, parang pang high school kasi yung design nito. Kaya, this is only for 20 pesos each. Tapos, marami naman siya. Makapal naman siya. So, kumuha ulit ako. May nakita ako dun malapit sa counter. Ito na pang bata. So, this is for 15 pesos. So, dalawang 20 pesos and isang 15 pesos naman siya. Next item naman ay itong Spider-Man na coloring book. So, if nakapanood kayo ng previous hauls na Novo hauls ko, or Novo mini haul din siya, may mga Spider-Man item doon. Nabanggit ko na gusto ni Ali kasi yung Spider-Man. So, ito siya. This is for
35 pesos. And then, may sticker siya at may crayon na rin dito na siguro 4 to. So, buksan na natin para makita nyo. Okay. So, ito pala. So, coloring pencil siya na maliliit. 5 pieces. Yung basic color. Di ba ang galing? For 35 pesos only. Tapos, tingnan natin tong ano niya. So, ito yung sticker. Ayan yung sticker niya. Tapos, ito naman yung coloring book. At 5-year-old, siguro hindi masyadong na magko-color-color pa siya. Pero, gusto niya kasi yung Spider-Man, kaya binili ko. Okay, and then next item naman, itong dalawang notebook. Yan. So, this is not for Ali. This is for me and for my husband naman. Binigyan. Binilagyan siya ng Avengers. This is for our devotion. Na-share ko din sa isang video ko. Na ito, nagsusulat kami ng devotion. So, ito yung binili ko. Tapos, maganda siya talaga. Ayan yung niya. Ayan yung pages niya. Maganda, and then may design siya dito sa front. Tapos yun, 'di ba? Ang ganda ng design. So this is for 45 pesos only. And this one naman is I think 13 pesos. Itong Avengers na makapal siya. This is 80 leaves. Tapos ito naman yung niya. Ayan. So, next item tayo naman. This is for my cousin Jella. Kasi kailangan niya ito sa school. Food sack lang siya. And then, would you believe, this is for 22 pesos only. So, ayan. So, yeah, para sa kanya. Then, nakakita din ako ng hook para sa aming lalagyan ng mga keys. So, bumili din ako. So, this one is for, walaan niyo how much. This is for only 8 pesos. So, naging 4 pesos yung isa niya. At may nail siya dito na ipapako mo siya sa wall or kahit saan mo siya gustong ilagay. So, 8 pesos for 2. Bumili ako ng dalawa. So, bali 4. So, this is for 16 pesos. And then, another naman here. This is for 20 pesos. So, basically, yung mga nabili ko, 20 pesos, 25 pesos, 35 pesos. So, yung naragin siya ka barato. So, yung total ng nabili ko ay 324 pesos. So, mostly, para kay Ali, para sa school niya, tsaka para sa cousin ko, and para sa bahay na hook. And then, yung pinakamahal pa yung 45 pesos, yung para sa devotion na notebook na. So, kung naghahanap po kayo ng mga murang mabibilhan, yun makikita nyo. Mag-i-insert na lang ako ng map here. So, yung first na ma-recommend ko sa inyo ay yung Novo. So, that is Lucky Supreme na ngayon. Pero Novo, known as Novo yan siya. Nasa Veles. Makikita nyo dun sa isang video ko para may landmark kayo or may preview kayo kung unsa ang mga store nga doon sa iyaha. So, that's Novo. And then, the other one is Unicity, if you are familiar. Unicity in yung unahan sa fire station here sa Cagayan de Oro, yung dalan paingon sa yung pa-straight from Centrio Yakimix pa-straight hanggang market, yun yung naandun yung Unicity. Tsaka kung ayaw nyo ng maraming tao, yun yung best place kasi kaunti ilang ang tao doon sa Unicity. And then another one naman, also yung Kaking sa Kugon, yung katabi ng Jollibee, nasa Kugon Market, malapit. At saka yung isa is in Unitop, yun yung nasa second floor ng Kugon Market. So, kung gusto nyo maghanap ng murang mga bibilhin, murang mga bilihin, yun yung mga stores na mai-recommend ko sa inyo. So, that's all for this video. Thank you so much for watching. Please comment down below kung unsa nga mga item ang inyong nagustuhan. And then, also, kung naaway store nga ma-recommend for me para matingnan ko rin kung gaano ka affordable yung products nila. And then, kung may kakailanganin lang naman ako, saka ako bumibili kasi nga wala naman kami masyadong budget for that. So, so yun, please comment down below. And then, if you have questions or suggestions for me, comment down nyo rin sa baba. And then, please don't forget to subscribe to my channel and click the bell notification so that you will be notified each time I upload a new video. Thank you so much for watching. See you at the next one. God bless everyone. Bye-bye!